Also, good morning mga ka-Izur. Kape muna tayo. May vlog tayo ngayon. So, pagkatapos kong magkape, get up muna tayo. Then, ipasok ang intro. Okay! What's up mga ka-Izur? Ang araw ngayon ay Biyernes! Biyernes na naman, panibagong vlog. Biyernes, unang araw ng buwan, May 1, 2020. Fiesta ng dagat mga ka-Izur. Oh my God! Wow! So for today's vlog, pasal tayo dito sa malapit na dagat sa amin. Kayo mga ka-Izur, kung wala tong ECQ ngayon, saang dagat kayo pupunta ngayon? Well, sa akin mga ka-Izur, kung wala lang tong ECQ ngayon, pangarap ko sana bumalik sa Anda, Pangasinan, or sa Tondo Beach na tinatawag nila. Yun ang nakaplanong vlog ko sana ngayong May 1. Kaso itong naganap na isip ko wala, nakancel na ng travel vlogs na pupuntahan natin. Izur, may mga nailigo. I've been pushed for one last time. No more falls and no more climb. The shadow of the bigger picture, it makes me shallow. So I'm gonna stay out of the midnight shine against the night sky, fight back and never go hide. I'm gonna stay right on the bright side, stay. Alright mga ka-Izur, sarap oh, sarap maligo. Parang gusto kong maligo ah. Oh yeah! Woo! Sarap, baby! Ang lawak! Ganda ng kulay mga ka-Izur!
right on the bright side. I'm gonna stay right on the bright side. Stay out of the midnight shine against the night sky. Fight back and never go hide. I'm gonna stay right on the bright side. Okay, baby. Tapos na tayo magtampisaw. Comment kayo sa baba mga ka-Izur kung saan sana yung lakad nyo ngayong pista ng dagat. Saang beach kayo pupunta sana kung wala tong ECQ na nagaganap ngayon. Alright mga ka-Izur, ito lang ang ating vlog for today. Sana nagustuhan nyo itong short ride. Sorry talaga, mahigit 1 kilometer lang dito sa bahay na sa aming bahay mga ka-Izur. So kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe, i-click the notification bell para updated ka sa aking susunod na vlog. Huwag mong kalimutang mag-like, comment, and share. Mga ka-Izur, shoutout sa mga subscribers ko. 100 subs na tayo mga ka-Izur. Pumiyok pa ako. 100 subs na tayo mga ka-Izur. Maraming thank you sa inyong lahat mga ka-Izur. Unti-untiin lang natin mga ka-Izur. Darating din tayo sa goal na gusto nating marating. Sana mas lalo pa tayong dumami mga ka-Izur. Sana hanggang 15 na lang to mga ka-Izur, itong ECQ na nangyari sa atin, para makapag travel bags na tayo. Pero ang saklap nun, pagkatapos nitong panahon na to, parating na naman ang mga sunod-sunod na bagyo. Marami na namang makakancel na rides dito. Siyempre hindi mo masusulit yung rides mo pag umuulan. Okay mga ka-Izur, mamaya na lang. Babi. Okay mga ka-Izur, malapit na tayo sa bahay. Dito ko natatapusin ang aking vlog mga ka-Izur. Maraming salamat sa panonood. Bye bye.